tanan. Mas lami pa sa akong dapat. So, Suman, kiss ka? Mga adas, maayong adlaw, naami diri karon sa payag ni Make TV aron pag-review sa Flora's Catering nga mga pagkaon. And of course, kuyog nako ang uban nga mga kumakaon, pagaynon pa, si Maestrang Lagan, si Pinoy Encourager. okay, and we have RV's Vlog, we have Chasing James, Simon Peter, Pink the Baboy Diary, aha, Atago, James Ryan. And Inday the Vlogger! yes, kauban na po sila mga adas, and among i-review karon ang food ni Flora's Catering. So kamo diha. Maglaway. Anyway, kuyugi mi ninyo and let's eat. Okay. Usa sa most requested nga putahe is ang humba ni Flora. We have the chop suey, the bami, the embutido, and of course ang iyahang version sa fried chicken. And of course, gipakabinan na lang sa nako ang pesto ug ang fresh lumpia. So mga adas, kuyogi mi, kay mga unami. Yes, may humba. Oo, Pink. Ang humba ni Baboy. Ano daw? Sibog na rin. Yung na sumalot ako. Hindi ka mapalay ito. Pwede, anong lalas ginamit mo? Napani-right ano mo. Wala man yung ano mo, no? Pwede ako atagyan. Ito lang yung ginamit ko. Tuna, mayonnaise. Kaya ko man na siya. Hindi makita na mong kaon. Mabit na nagtatago mo para hindi niyo maklaro mong lamon. Ano, pwede lang. Paano niya mga foam. Nagpangita ay, dyan may ganihan dito. So, asa bang kadapitan niya? Sa isang picture. Asa man yung dapitan mo? Ay, ano Hello, ako ang ganahan nga foods ang imbutido kay daghan kay siya og sagol. Nya nay egg, nya daghan. Basta lami ang katong imbutido nga gipa-taste ako nya highly recommended. So out of 10, akong i-rate sa 9.5. Hi mga adas! So karon humala kog kaon. So karon judgment day, judgment hour na ta. So akong gikaon is ang humba. For me, rate is perfect 10 siya nako. Why? Kay humok ang baboy. So mas dali siya nguyaon, and then dili siya ana ka greasy or oily. So okay kay siya. And then, next is ang embutido. Lami ang timpla, dili tabang. And then, dili sad kaayo o dagko nga slice nga egg. Cause normally, ang uban, dagko kayo egg niya. Wala kaayo ang pork niya. So, very good. So, ang rate nako is 10, yapon. For chicken, lami siya pagkaprito, and then walay hilaw-hilaw susod. So, perfect sad siya. 10 po siya nako. And then, ang bami, lami sad siya. Dili parat, and then completos recados. So, 10 sad siya nako. Actually, perfect na. So, ano siya? So, lami dyan siya, guys. I cannot rate siguro per food kasi each of them are individually tasteful. Siguro ang masasabi kong pinakamasarap ito, si humba. Hindi ako mahilig kumain ng humba, pero mahilig ako sa adobo. May difference pala yun. Pero ang sarap niya talaga. Siguro from 1 to 10, nasa 11 siya. Diba? Huwag mong i-edit ha. Papaulan na yan. Tapos, Papaulan na yan. masarap din ang Bami. bami. Yeah. Kasi may din ako sa mga pansit-pansit. And siguro sa chicken, siguro masabi ko lang sauce or something na pwede siyang isawsaw. Kasi masarap naman siya. Mm-hmm.
And chop suey, for those na mahilig sa healthy food, yan. Perfect siya para sa mga conscious sa kanilang diet. Para sa akin, swak din siya. Yan. At tulad ni Maestrong Lagat and Sir Latagaw, mga conscious sa kanilang diet. Ang hindi ko lang natikman ay ang embutido. Pero siguro may next week pa naman. Meron pa kaming next invite, so baka next time. Pero I highly suggest guys, try nyo lahat. Masarap siya. Sa may review ni mo Simon at mga ikaw na to. Sa kuha lang, sa kuha side, ang pinakalami na food diri ay ang humba o ang bami para nako. Ang rate ni mo? 10. 1 of 10 kay 10 medyo. Perfect. Ako ang chicken lagi ikaw na ako. So ang chicken lami siya bisag white sauce pero siguro mas malami siya og naay pang dip niya. Yeah. Katura. Mga 9 over 10. So my favorites are, I have here the humba. This is the very top on my list. So kay pinakalamig ini siya, this is my favorite. Then next is the embutido. And next is the bami. So pwede siya walay rice. So pwede siya makaon bami, pure bami. And next is kanang sa tawag ni? Chop suey. Dili man kay ko veggie pero lamig man siya. For dili ka ng vegetarian nga person. Last one is the chicken. So if I will rate this one from 1 to 10, so probably mga 9 kay wala man siya yung sauce. So medyo dry siya gamay. So 9 lang siya. Then all of them is 10. Akong masulti, murag lamig tanan. So 10. I really love the atong tagsa-tagsahon. All of them were actually delicious and very tasteful. The number one I noticed was with it has very rich flavor. It was the embutido, and you can really feel the texture of the meat. I can give it a 10. Sa pansit, it's like the normal pansit but dili siya kanang tabang gani, so I'll give it a 10 as well. And the chicken, even if wala mi sauce, I can say na crunchy siya and naagi lasa ang iyang unod sa sud, so I can give it a 10 as well. Kudos to Flora's Catering Services, lami kay inyong sudan, hinaot. Guys, if you would like to try their food, please look for them in Facebook, Flora's Catering Services, and order from them now. So, ganina nangaon mi, then gipa-rate mi kung pila mo rate. So ako rate na ko tanan kay pwede 12. Lami mo ko tanan, mas lami pa sa akong dapat. So ako mga das lami ilang pagkaon. Sa kalami. Yeah. Ang mas kinalamihan na to ay mas kuanan gyud nako ang bami. So ang rate sad kay 10 sad. So ano? Suman, kiss ka? Mga adas, it's pretty obvious ang ilahang gi-rate sa food ni Flora's Catering kay mostly good perfect 10. So kamo diha di mo maintriga nganong perfect 10 unsa gid ka ni ka lami ni nga putahi nga gihimo sa Flora's Catering. Anyway, kamo din ha unsa pa inyong gipaabot, contact Flora Remorosa or better known as Lulul. Available rin siya anytime. Ang ilahang number is 032-384-3040. Cellphone number 0922-342-7131. Paabot siya ninyo. And by the way, do not forget, if you like the video nga among gihimo karon, click the thumbs up button. And don't forget to place your comments and do subscribe to our channel, which is www.youtube.com/MakeTV. That's MA2KETV. Mga aras, thank you so much for watching. Kita-kita-kits ta sunod na tong videos. Bye-bye! So, ano siya?
Hi guys! Welcome to Make TV. Kita ko? Hi! So, ano siya? Hello mga adas. Hi mga adas! Ay, Go! Go, badaghan na. Uli pa. Didn't even get to